nandito na tayo sa pinaka landmark. Siguro ito yung pinaka malapit na landmark or likuan papunta sa Summer Place or dito sa Florida Blanca yung tinatawag nilang Palacol. So ito yung signage, makikita nyo yung Clark, Subic, Manila NLEX. So ito yung papuntang SCTEX. So may church dito. And then yan, usog lang tayo guys. May makikita rin kayo nga Planet Gas. So kung dediretso yun dito, papunta na siya ng Bataan. Ayan, so liliko tayo pa kanan. So itong daan na to is wala nang likuan guys hanggang marating natin yung Summer Place. So dire-diretso lang. Kung gusto nyo na mapuntahan ito, i-google map nyo lang. So nag-start nga tayo kanina sa may Kut-Kut Angeles intersection. So magmula doon guys, nasa 1 oras yung biyahe nyo dito papunta sa Summer Place or Palacol River ng Florida Blanca. So update ko kayo mamaya guys kapag malapit na tayo. So yung guys, no, magmula doon sa kanto, nasa 10 minutes lang yung biyahe natin hanggang Summer Place. Kung makikita nyo, may signage dito, SCTEX 2 kilometers. So papuntang SCTEX guys, diretsuhin nyo lang to. And then tayo, may konting gas-gas dito, papasukan natin. Medyo yan, nalalay lang kasi hindi ganun kaganda yung daan. Marami pa rin kasi truck ang pumapasok dito. Yan. And then yan, pababa yung daan kung napapansin nyo. Yan. Kanina habang pagpapasok ako dun sa kanto, talagang kitang-kita mo na itong mga bundok dito sa Florida Blanca. Actually yung mga bundok na to guys is paanay ng mga bundok ng Zambales or tinatawag nating Zambales mountain ranges. Marami rin palang buhangin dito. Yan, kaya pala maraming truck. So maraming buhangin silang pinagkukuhanan. Update ko kayo guys kapag malapit na tayo doon. So ayun na, kawalay, nakikita ko na yung tulay ng SCTEX. So ibig sabihin guys, malapit na talaga tayo sa may Summer Place or yung Palacol River dito sa Florida Blanca. Wow. So yun guys, no, kung nakikita nyo sa may mga bundok is medyo makulimlim. Yan, dito guys, tanong na natin itong bridge ng SCTEX na papuntang Zambales at Bataan. So dito bubungat sa atin, ayan, merong mga nakatayong kubo-kubo. So ayan, check natin guys, mukhang sarado hindi naman siguro. So ayan yung mga kapatid natin dito sa Florida Blanca. May entrance yata. Check natin. Magkano pong entrance? 10 motor, 10 tao. Kapag sasakyan po 20 pesos. So pwede na po mag-parking yan doon? Opo, pwede yan. Malwalas po. Malwalas po. Rengay po dakal po kaya, cottages. Dakal na po sir. Dakal po. Tsaka magkano mo rin cottages? Ren lang kaya kasi rin. Ren kapatad. Kaya bila po magkano lang. Okay. At siya inoccupy yung meto nga kaya lapitan na kuning bandi. Sige po. Thank you po. So yun guys, bali nakapagbayad na tayo. Dire-diretso lang tayo doon para magtanong kung magkano yung mga cottages nila dito. So hanapin natin yung pinaka parkingan nila dito sa may Summer Place. Wow. Isa sa nakakamangha dito guys yung pinaka bridge dito sa Summer Place. Pasibayo kabalay niya, Kuya Alvin Bautista ng Exploring Pampanga. So for today's video guys, andito na tayo sa Palacol River or yung tinatawag nilang Summer Place dito sa Florida Blanca. So yan, bali dito sa taas na to is marami nang nagtitinda. So mag-almusal muna tayo guys bago tayo pupunta dito sa pinakailalim. So kung napapansin nyo guys, ito na yung bridge ng SCTEX papuntang Zambales. And then yan, papakita ko, napakaraming cottages dito sa ilalim. Ayan siya. So ayun yung pinaka river
Magmula doon sa bundok guys, pababa yung tubig papunta dito. Dito rin sa bayan ng Florida Blanca. So later, magtatanong tayo kung magkano ba yung mga cottages nila dito. Open naman sila ng 6 AM guys hanggang 6 PM. Later, tatanong natin kung pwede mag-overnight. Sigurado maraming magtatanong sa mga kabalin natin and then sa mga subscribers natin guys kung pwede bang mag-overnight. So yung kabalin, dahil hindi tayo nakapag-almusal, so nagpaluto tayo dito sa may mga tindahan dito. Yung iba kasi hindi pa bukas, pero may mga nagtitinda rin ng mga silog. So ako nagpaluto ako ng itlog, tapos yung pasit canton. Syempre sinamahan natin ng kape. So kapag magta-travel ka ng ganito guys, syempre hindi mawawala dyan yung mga food trips. Baby! Pababa na tayo dito sa Palacol River o yung summer place ng San Jose, Florida Blanca. Whew! Ang sarap sa tenga guys, yung agos ng tubig o yung ilog nila dito sa Florida Blanca guys. Wow! Kung makikita nyo guys, ayan, sa pinakalikod natin, ito na yung bridge or daanan ng mga sasakyan papuntang Zambales. And yung pinaka-date natin ngayon, March 29, 2022, Tuesday. Yan. So pumunta tayo talaga dito ng weekdays para hindi ganun karami yung tao. So yan, asahan natin guys by next month. So first week of April, malapit na yung mahal na araw. Siguradong dadagsayin na tong summer place. Sa kabilang side, merong daan na pababa. So may daan papunta doon. Maraming mga cottages doon sa banda doon. So silipin muna natin itong kabilang side. Ayan, napakalaki ng mga bato. Try natin magpalipad. So may mga narinig ako mga vloggers na hindi sila nakapagpalipad dito sa Palacol River. Sana yan makapagpalipad tayo guys. Sayang naman, di ba? Kung hindi natin makakuhanan ng aerial shots itong pinaka place. Napakaganda. Wow. So ayan. Woo! Yan, napakaganda guys. So samahan nyo ako sa vlog na to guys. Sabay-sabay nating i-explore itong summer place dito sa San Jose, Florida Blanca. And then syempre guys, no, napakaraming magagandang pasyalan or tourist spots dito sa Pampanga na hindi pa natin napupuntahan. So asahan nyo this year, sana lahat yan matapos natin. Even yung mga natatagong falls ng Pampanga. Tayo sa kaliwang bahagi ng Palacol River. Kung nakaharap kayo dito sa river, so ito yung left side, and then marami ring cottages doon sa right side. Yun pala, no, actually may mga nabasa akong mga posts and then or mga comments dito sa Palacol River o summer place na maraming vloggers na hindi nakapagpalipad ng drone. So ako kanina, buti na lang malakas yung data natin. So nag-agree tayo sa ano niya, authorization. So kailangan mo lang gawin, yun nga, i-activate mo yung drone mo para makapagpalipad ka dito sa
Palacol River. Paalala lang sa pagpunta dito sa mga cottages nila. So yan, daan-daan lang kayo guys. Doble ingat kasi hindi gano'n na kadali pumunta sa mga cottages nila. Magtanong-tanong tayo guys kung magkano ba yung mga cottages nila dito sa Palacol River. So ikabalayan, kasama natin si Sir Cesar. Tatanungin natin siya guys kung magkano ba yung mga cottages nila dito sa Palacol River. Lahat ba sir magkaka-same ng ano, price? Magkano sir? 300 po na. 300, and then kung gusto nilang maghapon na gamitin yung Unlimited cottage. na po yun. Unlimited yun. Sa isang cottage sir, mga ilan yung kakasya dyan? Mga 15, gano'n. 20. 15 to 20 packs. So kahit ilang kayo pwede. Pwede. Basta yun maghapon, 300 pesos. Lahat yan sir hanggang dulo. Depende kung ilan po yung mga taong pumupunta sa mga cottage. Depende kung dalawa yung kukunin nila. Okay. Kung hindi na sila kasya sa isa, siyempre kuha yung dalawa. Kung sobrang dami nyo na guys. Bali Yun. 600 po yun. Ayan o, kumuha ng mga isda si Kuya Cesar. Ito mga isda sir, galing din sa ilog. Galing po dyan sa iyo. So walang malalaki no, kasi Medyo malilit lang. Yun kabalen, na try natin pumunta hanggang doon sa dulo. Pero kung mapapansin nyo, ayan, may mga cottages din sa sa kabila. And then yung tubig siguro hindi manabot siya ng hanggang tuhod. Yan, kapag tagulan talagang tataas o aapaw yung tubig dito sa Palacol River. Pero sa ngayon guys, yan, hindi ba ganun kataas dahil nga summer. Kaya lalapit tayo sa tubig. Titignan natin kung gaano kalinis yung tubig dito sa Palacol River. So ayan siya, napakalinaw guys, grabe. Dito kung mapapansin nyo, hindi ganun kalakas yung agos ng tubig dahil yan, hindi marami yung mga bato-bato. So dun sa mga part na malalaking bato, syempre dahil napablock yung tubig, so yun yung dahilan kaya lumalakas yung pag-agos ng tubig. Tulad nung nandun sa pinakailalim ng tulay, medyo malakas kasi malalaki yung mga tipak ng mga bato. So yan, eto guys, wow, napakalamig ng tubig. Summer na, kaya siguradong napakasarap magbabad dito sa Summer Place or Palacol River ng San Jose, Florida Blanca. So kung trip nyo naman is mag-camping or mag-overnight dito sa Palacol River, pwede guys, basta may dala kayong tent. And then syempre dapat yung pag-camping is hindi pwede dun sa kabila, dito lang sa bungad, hindi pwedeng malayo kasi in case of emergency guys, sabi nga nung mga local dito matutulungan kayo na yan, ma-rescue kung sakali may magkakaroon man ng aberya. Yan, doble ingat na lang guys kung magka-camping kayo dito. So napansin ko lang kasi kanina dumiretso tayo hanggang dun sa pailalim ng tulay. So dito lang pala sa bungad ng mga tindahan or mga kubo-kubo sa may sementadong daan, may daan pababa dito papunta sa mga cottages. So kanina sabi nga nahirapan pa akong pagpunta dito dahil nga malalaki yung mga bato doon. So kung gusto nyo mas mabilis, mag-park kayo dito sa may sementadong daan and then magtanong kayo papunta dito sa maraming cottages. Ito nakakita tayo ng malaking mataas na bato dito. So yan, makikita nyo naman yung pinakadulo ng mga cottages hanggang doon. So yan, hindi na tayo pupunta doon, bali lilipat na tayo doon sa kabila para ma-check natin kung maganda ba yung pinaka-area doon. Nandito na tayo sa kabilang area ng Palacol River o yung tinatawag nating Summer Place dito sa San Jose, Florida Blanca. Napakaganda ng place guys. Sana makaligo tayo mamaya. Ayan, inom muna ako.
kabilang side ng Palacol River or yung Summer Place, yan may mga nagtitinda ng mga ice cream. And then syempre kaninang maga may umikot din na nagtatawo dito. Solid flavor. So later try natin maligo sa area nito. Dito sa area nito na ganitong oras guys, malilim kasi ito nga andyan yung pinakatulay ng City. Samahan niyo ako, punta tayo doon sa kabila, sa may dulo. So yun guys, nandito na tayo sa kabilang area ng Palacol River. Ayan, so yan guys, napakaraming naliligo sa area na to kasi hindi naman ganun kalakas yung agos ng tubig, and then saktong-sakto lang yung taas. So hindi ka malulunod. Yan, halos mga bata yung mga naliligo. So ito yung mga cottages nila magmula doon sa baba ng may tulay hanggang dito. And then yan, kung makikita nyo, papakita ko sa ating drone shots, napakaraming mga cottages pa doon sa pinakadulo. Same lang din doon sa left side ng Palacol River, maraming cottages hanggang doon sa dulo. So ayan, later sana makaligo tayo. Hindi na tayo makakapunta hanggang doon sa areang doon kasi nakasapatos pa tayo. Try natin maligo doon sa mismong ilalim ng tulay. Magiging kumpleto yung pag-travel natin dito sa Summer Place or Palacol River ng San Jose, Florida Blanca kung hindi tayo maliligo at subukin kung nakakatanggal ba ng init na katawan itong tubig nila. Sa area to, medyo malakas yung tubig dahil napakarami ng mga malalaking bato. So naharangan yung tubig kaya malakas yung pag-agos ng yan yung water. Guys, so mas masarap sanang maligo doon kaso hindi ako mapunta. Andun yung gamit ko, hindi na tayo nag-cottage kasi sandali lang naman tayong maliligo. Ayan. Kung gusto nyo magpwesto dito, so malapit sa tulay, pwedeng guys. Ayan yung pinakatulay. So sa parting to yan, maraming naliligo. And then dumami na rin yung tao sa left side ng Palacol River. And dito nga may mga tao na rin. So sabi sa akin ng mga local dito, every Saturday and Sunday talagang napakarami naman tao dito. Lalong lalo na summer guys. Sa Holy Week, sigurado daw mapupuno itong Summer Place or Palacol River ng San Jose, Florida Blanca. Tunay naman talagang napakaganda ng Summer Place. Dito na lang, don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And then syempre guys, sa lahat ng gusto pumunta dito, i-google map nyo lang Summer Place or Palacol River, San Jose, Florida Blanca. Yan, sa mga nagtatanong, 10 pesos sa environmental fee. So 10 pesos din yung dala ko motor. So sasakyan, 20 pesos sa mga cottages guys,
300 to 500 pesos. Sa lahat ng gusto mag-camping, pwedeng pwede. And then syempre merong silang CR. So yan, i-share nyo na ang vlog na to para malaman ng ibang kababayan natin dyan guys na sobrang ganda dito sa Summer Place or Palocol River ng San Jose, Florida Blanca. So until our next vlog, peace out.